dog grooming. Pet grooming home service dito sa mga Tarong, Pangasinan. Ayan. Tara guys, samahan nyo si Frogman Master TV. Paano mag-groom. Yan. Pag nasa mukha tayo, ingat-ingat tayo guys. Kasi hindi basta-basta sa mukha. Yan. So, isang pagkakamali mo lang, pwedeng masugat yung aso. Kaya pag nasa mukha na kayo, doble ingat. Lalo sa tayo. Bol-bol na siya. Taram pala ito guys ha. Taram. Mahal na ako. Tayo dito sa mga taram. Pangasinan. Yan, last one po. Groom natin guys. Lapit-lapit po. Hindi na po tayo ng mga altan. Yan, sa mga naglalap. Dog grooming dyan. Pwede nyo po akong kontakin sa aking Facebook account na Aldrin Yasaga. Sa aking contact number 0950-3686-328. Kung text siya, so ulitin ko ulit. 0950-3686-328. Mga tarong, ang tayo pag-ginagawa. Kahit saan man sa Pangasinan, pupunta natin yan. Kaya maraming po. Okay na rin.